labo ng cellphone. Hello guys! Welcome back po sa channel ko, Marchie Vlog. Ngayon ay October 2, 2022 na guys, no? Ayan, ang tsaka-tsaka ng lola nyo. Kasi guys, maaga pa lang gising na kami. Nagpunta na kami ng hipag ko sa palengke, no? Kasi guys, birthday ngayon ni Rain, yung pangalawa kong anak. And then, ang wish niya kasi ngayong birthday niya ay mamigay sa mga street children guys, no? Ng konting blessings. Ayan guys, no? Ayan, hinahanda nila. Ayan. And then, hindi lang yan guys, no? Nagbigay din yung anak ko ng konting handa dito, para dito sa bahay na pagsasalu-saluhan namin. Ayan guys, no? Bali, ayaw niya nga ipa-vlog yan. Nagagalit sa akin. Wala siya guys ngayon, no? Nagsimba. Kaya, yun lang guys, no? Kumbaga na i-share ko lang. Bali, ang kaganapan lang ngayon ay meron kaming konting pagsasalu-saluhan mamaya. Yan guys, no? Update ko na lang kayo mamaya sa mga susunod naming kaganapan. Kaya makalat sa amin guys, dahil alam nyo naman guys, no, nagpapagawa kami ng bahay ngayon. Mamaya na lang guys, update ko kayo. And then kasi nagluluto pa rin kami doon. Tapos guys, no, share ko lang sa inyo, ayan, merong fried chicken. Yan guys ay galing kay Ian, no, sa boyfriend ni Rain. Ayan. And then nagdala rin siya ng cake guys. Yan guys, no, shinare ko lang yung bigay sa kanya ng boyfriend niya. So yun guys, no, bali ayan yung mga pagkain na ipapamigay ni Rain sa mga street childrens. Bali spaghetti and Shanghai, and then 50 pieces yan lahat-lahat guys. Ayan guys, no, ipini-prepare na namin lahat. Bali, yan. Konting blessings lang guys, no, para sa mga street childrens. Yan ang wish ni Rain sa kanyang birthday. So yun guys, no, bali nagluto ako ng kare-kare. Ayan. Nagluto ako ni Rain ng kare-kare. Yan yung pahanda niya sa amin guys, no. Yan yung konti namin pagsasaluhan. And then may pansit kami, may Shanghai, may spaghetti, and then may fried chicken. Yan guys yung konti namin pagsasalu-saluhan, no guys, na mag-anak. Ayan. Niluluto ko pa lang siya guys, and then patapos naman na siya guys. Kumbaga yan, nalagay ko na yung pechay, kaya konti na lang yan. Hindi natin dapat labugin yung gulay kasi mas masarap kapag ka medyo crunchy yung mga gulay niyan guys. Yan guys, no, update ko kayo ulit mamaya. Cheers! Pongit niya. Bongga! Alayo! Ganda. Okay na yan. Ganda naman yung view. Dumi, kailangan yung kalat. Dali. Okay lang yan. Kalat is real. Alisin ko na tawag. Meron. Bubulayin bago yan. Parang sa inyo. Dali. Takam na ako. Pakita natin. Masinggera. Bobo. Game. Ay, teka lang daw. Baka mabuhusan yung cake ha. Buhusan naman. Tara pa ma. Kay mawala sa piling. Ano ako mag... Dali na kayo. Ochi, videoin mo na. Makabidyo naman eh, kanina pa eh. Ay, picture ba? Tawa, nakabidyo. Wala na yan. Ano ba yan? Mamaya paikot. Kung ano din. Pangit talagang scripted. Tapos na? Lakla ka na. Lakla ka na eh, no? Wait lang, show muna. Game. Lapit kayo. And, 1, 2, 3, cheers. Hindi na. Ano ba yan? Ano kasi gano'n? Papasok kami lahat sa ano. Pataas kasi lahat. Papasok kami lahat. Dapat sa kanya. Okay, go. Diyos ko po. Alam ka naman kasi yung bilang 1, go. Baka bago kayo matapos, yung cake mabubuhusan. Okay. 1, 2, ay, hindi kita yung kayo yan. 1, 2, 3, game. Walang tumbang. Yung yellow lang. Perfect. Sarap.
Ano yung parte-parte lang? Ngayon na nga kapag ano na, patapos na ang haba eh. Oh, sumala. Asang bars po. Iwanan mo kasi. Iwanan mo pa eh. Ano yung pampasarap? Matamis-tamis yung grenade din yun. Oo. Ano? Ano yung alak din? Hindi. May alam mo yan. Parang hindi. Para lang syrup, gano'n. Oo, parang. Pampasarap lang. Tapos may gano'n. Wow, sarap. Tapos lalagyan ng cake. Sinami for the ingay. Ay. For the ingay.